What's up mga fuckers? It's me, Clueless Biker. Panahon naman na kung saan tayo magpapaka-dapper at magra-ride ng classic bikes. Ano ba't nutukoy ko? Pues, para malaman mo, tama ng satsat. Panoorin ito! Welcome back mga fuckers. At gaya nga ng sinasabi natin kanina, magpapaka-dapper at magra-ride ng classic bike. Ano pa nga bang ibig sabihin nito kundi ang DGR or the Distinguished Gentleman's Ride 2022. Ano nga ba itong Distinguished Gentleman's Ride na ito? Pues, isang charity event na kung saan nag-resident ng funds for prostate cancer research and awareness for men's mental health. Dagdag kaalaman, nagsimula ang Distinguished Gentleman's Ride sa Australia na kung saan yung founder nito ay na-inspire sa isang litrato ng isang bida sa isang television show na kung saan siya'y nakasuot ng kanyang best suit habang nagbumotor gamit ng kanyang classic bike. At mula ron, the rest is history. Ito isang worldwide event na. Kaya samahan niyo ako at si Ralph Malapitan ng Anghel na Lansangan gamit ang kanyang custom harleydavidson board tracker sa iba't ibang pit stop around Metro Manila para makapag-spread ng awareness sa prostate cancer research and men's mental health. Kaya tama ng satsat. Panoorin ito! Ayos ang Elflubricants mo, 4 stroke ah. What's up? Powers! 1G! 1G! 1G!
A few moments later. pesos nga. Para ano eh. Sama ba may Elflubricants? Gising.
Oh wow! Napaka-festive naman itong gentleman's ride na ito. Hopefully, mawala na itong pandemic na ito at magbalik na sa normal para dumami pa ang mga similar events na kagaya nito. At syempre, mag-iiwan tayo ng isang matalinghagang kasabihan mula sa isang matalinong pantas. Huwag lang tayo puro ride at forma. Mag-donate ka naman kahit minsan. Oh wow, so true. Guys, kung may pang-forma tayo at pang-ride ng ating motorsiklo, mag-donate naman tayo kahit konti lang. Anyway, maganda naman ang sinusuportahan nitong Distinguished Gentleman's Ride ito, kaya donate naman. Oh, patapos na tayo, hindi ka pa rin nakasubscribe. Pinutin mo na yung subscribe button dyan sa lower right-hand corner ng iyong screen. At i-click mo na rin yung notification bell para ma-receive mo lahat ng episode ng The Clueless Biker dahil dito, always original and informative motorcycle-related contents always. At dyan nagtatapos ang ating episode for today. I hope natutunan kayo, nag-enjoy, and I expect to see you on the next episode. Kaya, see ya mga fuckers! So like and subscribe for more cat food action!